us bow our heads and put our... Noon pa man, malaki na ang naging bahagi ng mga kababaihan sa lipunang Pilipino. Kaisa sila sa marubdob na paghahangad ng kalayaan ng ating lahi. Kabilang sila sa paglinang ng ating makulay na sining at mayamang kultura. Kasapi sila sa pagtataguyod ng mga adhikain ng kapwa mamamayan at sa pagtugon sa mga pangangailangan ng lipunan. Katuwang sila sa pagtuklas sa mga larangan ng agham at medisina. Kapanalig sila sa pagpapairal ng batas, karapatan at katarungan para sa lahat. Kabahagi sila sa paglilingkod sa bayan at sa pagpapanatili ng demokrasyang Pilipino. Sa paglipas ng panahon, hindi nagmaliw ang kanilang pag-ibig sa ating inang bayan. Mga kababayan, ito ang alay ng mga kababaihang Pilipino para sa bayan. Tumayo po tayong lahat at sabay-sabay nating awitin ang pambansang awit ng Pilipinas. Ayang magiliw, pero sa silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, tulad ng magiging, sa manlulupin, di ka masisingil, sa lahat ng lubog, sa sino at sa langit mong babang, may ginatang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang isang ng patawat mo'y talumpay na nagliligid, ang inuwing na araw ng kailang pamalimadilig. Luparang araw ng walhati pagsika, buhay langit sa piling mo. Ang hindi kaya na pagpay makahangin, ang mamatay ng dahil sa'yo. Be a MOP member in the region of Mimaropa. Join MOP, the Multimedia Arts Association of the Philippines, and be part of the first organization in the country that represents the various sectors of the multimedia industry. Get access to upskilling workshops and seminars, increase your professional network, experience a new level of professional engagements, and immerse in collaborative projects. Ready to join? Fill out the form to be part of MOP for the region of Mimaropa. MOP Mimaropa is a chapter of the Multimedia Arts Association of the Philippines.
Ayan, hello, good afternoon everyone. So I hope you can hear me loud and clear. Can you hear me? Ako, Sir Julius, Ayan, nadidinig po ayan, kita. Yes, I can ayan hear you po. po. Okay. So sorry po for the interruption. Ma'am Chardin, can you please add me as a host po again? And I'm sorry everyone. So we are now live here at Oriental Mindoro and right now nag-run out. Ano po? So sa hindi inaasahan. So kaya bigla po naputol. Okay, so without any further ado, ika nga, the show must go on. And okay, so good morning, good afternoon, everyone. And I hope you are all in a conducive place right now. Ayan, sir. And hope that you are keeping a battle ayan na, okay. Yeah, okay, so I hope that you can see me right now. So, it's too hot. So, kumusta po ang ating panahon ngayon? So, napakainit po ngayon ng klima. Ano po? Okay, so, Ma'am Sharding, can you see me right now? Am I Yes, I loud and can clear? see you po. Yes, you're clear po. Yes You're po. clear, you're clear. Ayan, okay po. So, okay po. So, our webinar today is live on Facebook and also we are live here at Zoom. So we have currently have a 231 participants here in Zoom and also on Facebook. Facebook, we are live and we have 9,000 participants in Zoom. Okay, so let me reshare my screen and let me properly introduce myself again. So I am Julius Atienza Ala. So I am the lead organizer and coordinator of Maapmi Marapa. And also I will be the moderator for this very informative and very exciting webinar this April. So this is our fourth webinar this year 2024. And we will have this basic animation using Adobe After Effects. And I hope at the end of this webinar, you will learn new things about the Adobe After Effects and you will enhance your creative skills as an individual. And also this webinar is in collaboration with DIC to Oriental Mindoro, Insal Marketing Corporation, and JCI Taytay. So I am very much excited to be with this collaboration with the different organizations here, not only here in Mimaropa region, but also around the country. Okay, so without further ado, again, so if you have any questions, clarifications throughout our sessions, you can just use our Q&A session, Q&A pad here on Zoom, or you can just use, or you can just comment your questions on Facebook if you are joining on Facebook. And also, you can use our chat box here if you have any questions aside from the Q&A pod. Yeah, so from Alessandra, stay hydrated, guys. Yeah, so sobrang init, so stay hydrated while you are learning new things and enhancing your creative skills. Okay, so without further ado, let me first introduce our resource speaker this afternoon. So, sino po ba ang excited na matuto? Excited na uling matuto at enhance sa kanilang creative skills? Meron ba? Yan. Yan. Good afternoon po. So, before that, can you guys chat taga saan kayo? If you can see if this webinar is not only here in Mimaropa. So let us see if there are other individuals from other regions. Yan. Manila, Cavite, Siquijor, wow. Region 5, Davao, Quirino Province, La Union. Okay, so I'm seeing a lot of participants from different regions. So welcome po to the Multimedia Arts Association of the Philippines, Mimaropa chapter. So also, our participants, as I see na yung inyong mga names po ay naka-name as Maap Mimaropa. So please kindly rename your accounts so we can see
yung mga names niyo po and kung sino yung mga nag-chat. Okay, so kindly rename your accounts on your name or your nickname. So yung mga ma-admin Maropa po. So I think there is something wrong about the links. Yun po. Okay, so that's it. So thank you so much for attending, and I am very pleased and honored to welcome and introduce to you our resource speaker this afternoon. So our resource speaker this afternoon. Wait a second. Okay. Ayan. So talaga namang ang hirap talaga pag online. So medyo nagkakaroon po ako ng technical errors right now. But without further ado, let me first introduce our research speaker this afternoon so we can go on our main topic this afternoon. So our resource speaker today is an Adobe certified professional. She is thrilled to share her expertise with the youth by creating an account on social media and providing a micro-learning experience based. So she gained her second or two badges in Adobe Creative Educator last 2021. And through her experiences, she received her Adobe Certified Professional in Visual Design using Adobe Photoshop CC 2018 in 2020. She is also a content collaborator for Creative Nation Academy. Ladies and gentlemen, I am honored to welcome our resource speaker today, none other than Ma'am Chardine Eda Martinez. Good afternoon, ma'am. Nakamute pala ako. Hello po, good Ayan afternoon. Hello po. Good everyone. afternoon. Ayan. Sobrang init, kaya I feel yun din yung nagiging reason kung bakit on and off ang Yes po, sobra. Ayun. And brand out actually right now. Ay, ayun po. So I am so honored to be part of the Multimedia Arts Association of the Philippines kasi 'di ba ito nga yung first dito sa Philippines and first ever professional organization for the multimedia arts. So very honored po ako na ma-invite ni Sir Julius. It's just a very random lang that I like his page. I mean, I-like ko lang yung profile mo in the yung short profile mo in the LinkedIn, and out of nowhere he messaged me. So ayun, sobrang nakakatuwa po. Sobrang thank you po. And I am so thank you din na you allow us to be a part of the collaboration yung JCI Taytay. So yes. Ayun, thank you very much po. Thank you so much, ma'am, for accepting our invitation and having our discussions right now. Okay. So shall we start na po ba, sir? Yes, ma'am. Sure po. Okay. So can anyone see my screen right now? Yes, ma'am. We can see your screen. Ayan Okay. po. So, di nakita yung mga nasa side, ano? So, ayan. Yes po. Ayan. So, hello everyone. Again, I would like to introduce myself. So, my name is Chardine Edo Martinez. I'm a digital designer at a BPO company po. So, I handle an international company. So, without further ado,
let's introduce After Effects. So, sino po ba sa inyo, lahat po ba dito gumagamit ng After Effects? Meron po ba silang idea? Kindly type in AE. Ayan. Walang makita yung chat. Ayan. AE po, which is After Effects. AE yan. AE po, tama po. Oh, marami sa inyo gumagamit. Oh my God. I feel mas magaling pa kayo sa akin. Oh my God. Pero nakakatuwa po na ano, na opo, na nanonood po kayo ngayon. Nakakatuwa po. Okay lang po kahit konti po. So, ayan, mukhang marami po. Nakakatuwa sila, sir, ha, na napaka-active po nila. Ayan, so let's go. So, introduce ko po si After Effects. So, si After Effects kasi is a tool best suited for creating animated Yes, ma'am. graphics uh, using visual effects, composites for the film, and video, TV, and the web. So, dun po siya ginagamit usually. Um, Usually ginagamit siya sa mga motion graphics. Kunyari kung gagawa kayo ng mga logo animation, yung mga nakikita nyo po sa mga intros ng mga sa mga YouTube na nakikita nyo for the intros, After Effects yun po. Then, para kanino po ba to? So, yung After Effects po is pwede po siya for the non-designers and designers po. Open naman po siya sa lahat. As long as may idea po kayo kung paano gamitin po yung After Effects. So, ayun nga, kakasabi ko lang po na yung After Effects po kasi is perfect po siya for the animated logos, intro, dynamic title sequence, movie grade, visual effects, and the compositing. So, pwede din kayo yung mag-animate using mga medias lang po like the pictures lang. Pwede nyo naman pong i-animate yun kasi there are some tools that we can use po na mapagalaw yung ibang mga medias. Then, ano po ba yung system requirement ng After Effects? Ito po siya, yung Windows and the Mac OS. So, as you can see, the processor po it should be 8 core. Um, and the operating system should be Windows 10. Pero ano pa siya yung, meron na po tayong updated. Okay lang po yun. Basta 64-bit and the RAM should be 32. Ito, bakit siya 32? Bakit hindi 16? Bakit hindi 8? Pag 8 gig kasi, ikaw na lang yung gagalaw. Kasi kailangan niya po talaga ng malakas na pagpuput ng ng graphics niya. Kaya kailangan malaki po. Pag 16 gig, kaya naman po niya. Pero I recall kasi na nung gumamit kasi ako ng 16 gig, may certain lang na animation na hindi na niya kaya. Like kunyari magti-3D ako, medyo nahihirapan na siya. Pero napupull through pa naman. Hindi nga lang siya tuloy-tuloy. Pag 32 gig, ayun talaga. Swabe talaga siya. So, kung magtatanong po kung ano pong laptop, um, kung may magtatanong, taas mo ng requirements. Yes po, kasi mataas din po kasi yung kinukuha niya. Andun nga yung mga jokes natin na kapag may After Effects, asahan mo mainit. Yan. Tapos, asa na ba ako? Ayan. So, ah, pag 32 gig, okay naman siya. Yung laptop naman po, it doesn't necessary na gaming tool. As long as 32 gig siya. Kasi the thing that I use in my work, I use lang is the Lenovo ThinkPad. ThinkPad, which is 32 gig, and okay na po siya. Yun. Basta mayroon ka lang yung extra monitor. Kasi medyo di pa maliit lang yung monitor nun. Yan. So, yung GPU niya, more po kasi nga malakas din siya kumain. Wow! Ryzen 3. Wow. Wow. Okay. So, yung hard disk po, ayan din po yung ano niya, yung nire-require niya. As for the internet, yun lang po kung ano po yung meron sila. Submit ako. Okay. Next po tayo. So, ano po yung i-discuss natin? Ang i-discuss po natin is the workspace.
kung ano po yung nasa loob ni Adobe After Effects. Then the importing, kung paano po mag-import ng material. Then the basic animation. So, ready na po ba tayong lahat? Ready na po ba? So, kindly type in ready. Wow, ready na lahat. Ayan. Sa inyo po, humuhugot ng lakas ng loob ngayon. Kasi as far as you know, medyo kinakabahan po ako ngayon. Ayan. Thank you po, thank you. So, let's start. I'll just share yung screen ko for the Adobe. Share ko lang. Ayan. Kita na po ba nila yung screen ko for the ano? Wow. Wow naman. Ayan, thank you po. Ayan. So, as you can see, ito po yung ganito po yung pag-standard po na nakikita nyo. Ganito po yung nakikita nyo for the standard. Ganyan po. Wait lang po saglit lang po. May technical issues na. Okay, so uh, let's continue. So ito po yung itsura um, ng workspace natin for the After Effects. But normally, ako kasi, sanay kasi ako na all the things that I see in here is nasa isang side lang. Para sa isang tingin lang ako. So, bago ko pwede nyo naman siyang ilipat. Ayan, ayan siya. As you can see, parang ano lang siya, similar din siya sa Photoshop. Pero meron lang iba dito na, may iba lang dito na iba na hindi naman siya kasama na dagdagan. Ayan. So, yung iba, pag hindi ko naman ginagamit, kino-close ko na lang siya. Ayan. Kasi ang gusto ko kasi dito, nakaisang tingin lang talaga ako. O, di ba? Ikot-ikot lang. Okay, the libraries, okay din yan. Kung may kukunin tayo dyan. Pero wala namang kukunin eh. Ayan. So, as you can see, ito yung composition natin, which is dito tayo yung gagawa. Tapos, at dito yung timeline, itong part na to. Pakita ko sa inyo. So, kung kukuha tayo ng files, I'll just go into. Ang pag-import kasi is pumunta ka ng file, then import file. Tapos, kung alam nyo yung um, address nung ano nyo, nung folder nyo, ganun lang. Then, click nyo lang siya and import. Pero kunyari, nagmamadali na. Parang kailangan 5 minutes matapos na yung mga gawain. Pwede nyo namang pong i-drag. So, ida-drag natin yung mga kailangan natin. Ayan. So, nakita nyo naman, di ba, na nandito sila lahat. So, dito sa project, under project, lahat ng mga assets ninyo, nandito sila. So, kung gusto niyo siyang ipasok na sa timeline, kasi kunyari mag-i-start na tayo gumawa ng artwork. Ang gagawin muna natin is, wait, new composition. Tapos, let's set it into 250 tapos 150. Kasi ang gagawin ko po kasi ngayon is gagawa pa ako ng isang follow button na naka-animate. So, lagay lang natin siya ng follow button. Name lang natin siya. Okay pa ba kayo dyan? Tubig-tubig po ha pag naiinitan. Tapos ang frame rate natin is the 24, which is yun yung standard natin para smooth lang. Then the resolution is full. Tapos ang duration natin is 10 seconds. So okay lang natin. After that, voila. Okay, as you can see, may gray siya dito na background. Ano lang yan, parang black space lang siya, kumbaga. Kung i-export mo siya, walang lalabas dyan na background. Kasi pwede mo siyang palitan. For your ano lang naman yun eh, para makita mo yung ginagawa mo. Kung papalitan mo yung background mo, dito from the timeline, ayan, pwede dito,
Right-click nyo lang, composite settings, then the background color. Medyo mabilis po ba? Okay, okay ba? Medyo mabilis ba? Okay, so after that, sakto lang. Thank you. Okay, so after that, i-drag na natin yung mga kailangan natin. Okay, payong kaibigan lang. Okay. Ako ang usual na ginagawa ko, the resolution ng image ko is always 150. Hindi ko siya ginagawang 300. The very reason kasi kapag lahat ng assets mo is 300, mabigat siya. So kung marami kang gagawing animation, mas advisable is 150 para smooth lang. So kunyari may edit ka dun sa asset mo, tapos dun sa asset mo is um, in-export mo na siya. Kunyari, in-export mo na siya sa Illustrator. 'Di ba doon nababago yung resolution doon. So, ang mangyayari doon, pag 300 yung nai-save mo na resolution, tapos 150 yung una mong nailagay. Kasi ano yan eh, naka-dynamic link sila eh. So, kung ano ang naka-attach dito, um, sa in-export mo, automatic mag-a-update ka agad siya. Gano'n siya ka-ano, hindi kasi siya na-e-embed yung mga files dito kasi mabigat. So, kailangan kung ano yung tamang file name mo, kung ano yung tamang file location mo, dun lang siya dapat. Tapos, kung ano yung tamang resolution mo nung una, yun lang din dapat. Kasi kapag 300 ang ginawa mo, tas 150 yung una mo pinasok, lalaki siya. So, mag-aano ka na naman ulit, magbabago ka na naman. Dami kong salita. Anyway, litan ko lang 'to. Ayan. Tapos, magpasok tayo ng text na, let's say, sign. Ayan. Kita niyo tong bilog na parang may ganon. Ayan, yan po yung sa anchor nyo. Okay. So, para sa nakakaalam, ang shortcut for the anchor is A. Is A. Kita nyo? Pagka-press ko dito, lumalabas kagad yung A. Ayan. Importante na si anchor is laging nasa center ng asset ninyo. Bakit? Kasi yan yung sinusundan ng lahat. Ng scale, ng position, ano ba ba? Well, opacity hindi naman eh. Scale, yon, scale and position. Kasi kapag hindi siya nakagitna, ma, um, magulo yung dating ng animation ninyo. Kaya para mapagitna siya, hindi mo naman kailangang iganyan natin. Ang kailangan mo lang is, kita mo tong box na yan, yung pan behind, click mo lang control, then enter. O diba, gumitna na siya. Yan. Ayusin lang natin to. Ilalatag ko lang lahat ng mga kailangan natin. Medyo malaki. Diba? Ano lang yun para ma-shorten yung font size nyo, shift control, ganon. At matawag yung, yung lesser, type ko na nga lang dito. Shift plus control plus yan. Ito for small. Tapos yung the other side is bigger. Yan. Ay, o di wow, nawala. Kita ba nila? Yan, greater than lesser. Thank you. Ayan. So, actually, pwede nyo siya magamit sa Di ko alam kung na-try nyo to pero pwede nyo siya magamit sa Google Slides. And Excel din ata, I think. Yeah. Yeah, Photoshop. Yes, you can do. Pero yung outside ng Adobe, pwede mo siyang magamit din sa sa Google Slides. Kasi na-try ko siya one time eh. Then, after that, let's do the isa pa. Okay, to duplicate it, Control D lang para mag-duplicate. Or you can do right-click. Oops, hindi ako sanay isa. Dito. Sorry about that. Di ako sanay.
For on keys talaga ako eh, sa keyboard. Sorry. Tapos, type lang natin, follow. May makikita kayo? Oops, ano nangyari? Ano daw, ano po ang hotkey ng anchor point para maging gitna? Okay. Sige, ulitin ko lang. Everyone, kapag ganyan, kunyari nakita nyo ganyan, naka-on kasi yung caps lock. Patayin nyo lang. Pag medyo hindi nyo na nakikita, naka-on lang yan. Paano po igitna? Okay. Um, click nyo lang to, tapos control, click control, press control pa lang. Gulo ko. Press control, tapos yung pan behind, yan, click nyo lang. Yan, para gumitna. Yan. Okay na po. Then, latest po yung nandito ngayon sa AE po. Yan, thank you po. Ayan, so, since nakaayos na lahat ng mga ano natin, gagamitin natin. Mukhang di siya kasya. Wait, litan ko lang Mukhang di siya kasya. Iwawan ko. O, di ba? Ang liit pala nung ano ko. Pag ganyan, maliit yung canvas nyo, lakayan nyo na lang dito. 150, 250 na lang. Ayan. Ganun lang yan right-click nyo lang, composite settings, dito lang nyo lang baguhin. Magbabago naman yan. So, ito, scale lang natin. Oh, ayan, okay. Medyo hindi na siya Ito, tapos yung follow, baguhin lang natin to. Tapos Y, okay. Okay, next is, ang plano ko kasi is gawin siyang ganito. Pakita ko. Uy, saan na yung project? Ganito siya. O, di ba? Ang laki na naman. Ayan. Ganyan. Yan. Yes po. Yes po. 2024 na po yung AE na gamit ko po. So, ito po, so, ganito po yung gagawin natin. Ayan. So, ito pong animation na to is una ko na pong ginawa dun sa TikTok account ko. So, if you're going to visit Dane Sign in TikTok account, makikita nyo po ito. So, yeah. Ganyan po yung gagawin natin. So, paano natin ginawa yan? Pakita ko sa inyo. So, from the shape, ito, rectangle tool, which is press Q, Q, o diba? Saan na? Ayan. Rectangle lang po yung kailangan natin. So, ang ginagawa ko para tama yung height nung ko, sinusukat ko muna dito. Ayan, tapos ibababa ko lang siya. Ayan, para ibaba nyo po yung elements ninyo, Control, Alt, press down. Control, Alt, arrow down. Ayan. Control, Alt. Mga arrow key lang na up and down. Ayan. Para mabilis. Tapos, down, down, down lang. Ayan. Tapos, kung gusto niyo po siyang i-rename, pwede niyo i-double click dito. O, di ba? Napahiya na naman ako. Rename lang dito. Or, pwede niyo pong i-enter lang. Ayan. Shape lang natin as, basta shape lang yan Tapos, tingnan natin kung nasan yung anchor key na naman niya. Baka naliligaw na naman. Hindi ko alam nasan siya. Kaya ipan behind na lang para nasa middle. Ayan. Tapos, kasi di ba meron tayong follow and following. So, control D lang
para maayos lang natin yung ano, yung tamang sukat na nung ano natin. Yung tamang sukat ng text natin dito tsaka ng ano. Yan. Following. Tapos ito. So, dito usok lang natin ng konti. Yan. Tapos, after nyan, pahabain natin siya hanggang dito. Yan. So, paano yun? Akit ko lang to, hindi ko na nakikita. Kita nyo tong arrow down dito. Lahat ng, ano kasi, lahat ng settings nung layers mo nandun. So, punta tayo ng contents, rectangle, tapos, eto, i-unclick nyo lang tong link chain kasi, um, ayan eh, nagkaganyan siya. Ayan. So, unclick nyo lang. Tapos, nakikita nyo tong timer na to. Pag clinic nyo tong timer na to, ito na yung start ng animation nyo. Ayan. Tapos, kasi ang gagawin natin is ito, pahabain na natin siya. Ito yung pahaba. Ayan. Eh, di ba dun sa ano natin? Yes po, ito po yung keyframe sa may diamond po. Tawag dito. Nawala tuloy ako. So, yung nandito is pinahaba na natin sila. Tapos, yung shape. Tapos, yung um, pinakita natin na animation is di ba naka-rounded yung gilid? Para maging ganon, gagawin lang natin is itong roundness, click lang din natin. So, i-round na natin siya, pero igilid pa natin. Ipasok pa natin siya para maging fully circle siya. Yan. Then, after that, saka na natin siya i-extend. Ayan, kita nyo. So, kung i-animate na natin siya, ganyan. So, ganyan yung lalabas. Ngayon, plano natin is this one. Pagkalabas niya, dapat, hindi dapat siya lalabas dito. Hindi siya magpapakita dyan. So, parang ang mangyayari is lalabas siya pagka-spread nito. Paano yun? Gagawa tayo ng, imamat natin siya, i-track mat natin siya. So, ito siya, di ba? I-control D lang natin siya. Di kasi natin siya pwedeng i-track mat ng sa mismong isang object, sa yung mismong isang shape lang. Kasi ganito yung mangyayari sa kanya. Di ba? Nawala. So, it's much better na gumawa tayo ng another shape pa. Once na makita nyo yung ganyang icon, itong may square, sa tabi ng star, square na yan, tapos yung circle na yan, automatic ano na siya, naka-track mat na. So, iyan na lang natin, inomad. Balik lang tayo. Tapos, ito na yan, di ba? Ito ba yan? Di ba? Ito na siya. So, ito, itadrag nyo na lang dito para sa bilis. Or kung gusto nyo, ayun lang, hanapin nyo lang siya dito. O, baliktad pa. Hmm? Ayan. Makikita nyo, ching, ayan na siya. Hindi na siya lumalabas. So, para mabago yung color, natin gawin natin white. Fill lang. Ganun ulit, punta din ako contents ulit sa shapes. Tapos, fill. Then, dito sa color, white. Yan. So, as you can see, yung text natin is naka-white. Let's change it into, wait, paano ba i-hide to? Ayan. Okay. Sorry, hinide ko lang muna dun saan. Iyan, tapos, wala yung ano. Let's make it as black. Okay. Then, i-animate na natin to. So, ang sabi kasi is, let's play it again. Okay, para makita nyo kagad kung nasan yung mga keyframes nyo. Press U lang, U. So, ito siya. Then,
Um, F9 yun na para sa easy is. Easy in. Ang hirap i-pronounce. Ayan, dito nyo siya makikita sa right click, keyframe assistant, then easy is. Ayan. Then after that, ayan. Kasi ang plano natin, pagbukas niya, papasok ka agad yung icon natin. So dito, ito yung Dane sign, ito yung Dane sign na icon. So the position, ito yung sinasabi ko sa inyo about sa anchor, kung ano yung kinaimportante niya. Kunyari, lalagay ko yung anchor ko dyan. Position ko, ito. Mag-keyframe na tayo Tapos, babalik natin. Kasi dito siya manggagaling. Kita niyo yun? Andun yung animation ko. So, parang ang gulo. Doon ako naguguluhan. Kaya, normally, ang ginagawa ko talaga is, ginigitna ko siya. Kasi, nakaka-distract. So, iwawayan nyo na lang para lumabas yung na to, yung cursor na to. Y lang press Y, then pan behind. Okay. So, o baka malito kayo anchor ito. Y is yung para sa pan behind, para gumigna lang. Oops. I press something. Okay pa kayo? Kaya pa. Yan. So, naka-pan behind na siya. Position lang natin. Then, let's go back. Buhay pa po. Akala ko natusta na kayo. Okay. So, i-play lang natin Diba? Medyo late siya. Gusto natin, pagkabukas niya, nandun na siya. Isog lang natin ng konti. Yan. Para medyo may lang. Hindi naman mahilig mag-easy, no? Okay. Then, after that, papasok tong si Dane sign. Okay. Gusto ko dito kay Dane sign, ganun din. Kung paano yung pagpasok nitong isa, ganun din dito. Sa laptop, kung sa laptop lang siya pwede, pwede naman din sa desktop. Tama ba? Tama ba yung tanong? Yung sagot ko dun sa tanong mo. Tama ba? Parang naka-sticky po pala yan na may lubid. Di ko na-gets. Sorry. Okay. Tapos, eto. Sa CP, parang alam ko wala pa. Parang alam ko po. Hello, ma'am. Yes Parang po. wala pa po as far as I know. Yes, alam ko I nga din think, po wala pa apa. I Ang bigat think nun. you can use I think you can use video editing po is Adobe Premiere Rush sa Mm-mm. CP. Yes po. Mabigat yun pag Okay. Tapos, naligaw na naman tayo. Okay. Another one is ito. Gagamit tayo um, ng matte dito. Siguro naiisip nyo, bakit hindi na lang siya i-masking? Kasi, para i-masking mo siya, kiklik mo to, di ba? Tapos, itong rectangle tool. Once na makita mo tong icon na to, ibig sabihin, you are ready for masking. Ayan, di ba? The thing is about dito is, medyo mabusisi lang siya. Kasi tulad nito, pag shinape ko siya dito, hindi kasi siya yung, ayan, nakita niyo. Hindi siya yung kagaya nung iba sa mga, hindi po siya yung kagaya dun sa iba na shapes na direkta na kagad. Ito parang kailangan ko pang imano-mano. Kaya mas okay po na i-matte na lang siya. Ano ba to? Kaya nga, kinite ko yung Ayan. So, delete na lang natin to. Since hindi naman na kailangan. So, ang gawin natin, kunin po natin ulit to. Duplicate lang.
Tapos, let's go dun sa pinakaibabaw ni day sign. Tapos, since si day sign na text yung kailangan natin na nakamat, siya yung dapat na magpapamat dito. Ayan. So, yes lang natin to. Let's delete all the effects dito or the animation na dito. Ayan. Tapos, i-ano lang natin siya, i-size down natin siya kasing ganyan. Ayan. Ang gusto kasi natin is, ito kasi dapat nasa likod. Hindi ko naman, gusto ko kasi lumabas siya na, wait, i-off ko to. Ayan. Ito kasi kung ang gagawin ko kasing animation is, ito to. Nakamatch siya dito sa shape ni Dane sign. O, di ba nawala to? Shape dito kay Dane sign. Nakikita siya dito sa likod, which is ayoko nun. So, ang gusto ko, ba, naghimutok pa. So, ang maganda kasi is, eto, dito siya dapat sa likod ni Dane sign nakatago. So, dahil dyan, iaakit lang natin to para bumaba. Yan. Okay. Medyo nakakalito na ba sa layers? Kasi walang groupings. Ang pwede nating magawa dyan, palitan lang natin ng kulay. Ating neon pink. O, diba? Sumisigaw ng pink. Gawin natin siyang sandstone. Yan. Para alam natin kung ano yung mga groupings. So, eto. Let's see again kung nasa na tayo na ang animation. Control A para makita lang lahat ng animation. Tapos press yun lang para lumabas lahat. Yan. So paglabas niya dito, dapat lalabas na din yung animation ni Dane sign. So, where is it again? Ito. Kritan nga lang natin. Nandito na ako. Okay. So, ito. Okay. So, ang animation nito, paglabas kasi nito, position, tago muna siya. Tago muna siya dito. Yan. Tapos, saka siya lalabas dito. Dumaretso ko. Yan. Yan, see? Diba? Then, after that, gagawa na tayo ng button dito. Okay. Ganun ulit, kunin na lang natin tong sa shape. Tapos, up na lang natin to. Pagsamahin lang natin tong follow. Tsaka taas. Why. Tapos, dito na lang natin to ng scale. Ayan. Tanggalin lang din natin yung animation nito. Kasi, tanggalin lang natin. Ayan, di ba? Nakagawa na tayo kagad na itong follow button na lang. Okay pa? Kaya okay pa kaya dyan? Scale lang natin. 39, 40. Wait lang water break. Water break po sa lahat. Okay. Hiningal ako dun. Baguhin lang natin yung color nito para hindi masyadong bagulo. Ayan. Tapos after nyan, baguhin din natin to. Wait, mamaya na. Hindi ko makikita. Tapos, ang gagawin natin, kailangan naka-grouping na siya. So, para mag-grouping natin, i-right click nyo lang to. Tapos, recompose. Yan. Or kung gusto nyo ng mabilisan, pwede nyo siyang, ano ba ginagawa? Control-Alt-C. Tama ba? Control-Alt-C. O, mali pala.
Shift Control C. Yun. For shortcut pre-composed, um, Shift Control C. Eh, saan ba? Ayan. Shift Control C. Maalala na lang natin to para makita. Ayan. Tapos, i-double click lang natin to. Ayan. So, nandito na tayo sa another composition, which is ito. Ayan. May kita nyo dito sa project. Di ba na-add siya? Ibig sabihin, ito yung pinaka-main. Halimbawa, ito. Dinuplicate ko to dito. Kasi di ba normally sa mga Photoshop na ginagawa natin, pag nagko-control J na tayo is another identity na siya. Dito, makikita nyo, pag pinalitan natin to, gawin natin 4. Lalabas siya dito. Kahit dito ko din siya yan, no? Kita nyo dito lang siya pupunta. O, di ba? Doon lang din siya pupunta. Kasi iisa lang yung pre-composition. Kung gusto nyo ng another pre-composition na same lang naman din yung i-edit nyo, parang i-add on nyo lang. Dito kayo sa project pumunta para gumawa ng another entity. Tapos, drop down nyo lang dito. Maglalabas ito ng another tab. 'Di ba? So, ibig sabihin, another entity na siya. Yan lang. So, delete na natin itong dalawa kasi hindi natin kailangan. Isa lang naman eh. Delete. Okay, ugaliin nating i-save ang ating mga bagay-bagay. Okay, then after that, so dito na tayo, double-click lang to. Then after that, sabihin natin nalalakihan tayo dito. Baguhin lang natin yung composition niya. Bawasan lang natin siya. Okay naman na sa height. Eh. Ano lang yan, nadadrag-drag lang na. Yan o. Drag sa left pag gusto lesser. Drag sa right pag higher. Ayan. I-move na lang natin. Wala pa naman tayong nagagawang animation dito ng position. Kaya hindi pa naman siya ganun kahirap pa. Yan. Ang mangyayari kasi dyan is may clicking kasi tayo magaganap eh. So parang kailangan pag clinic siya, ang lalabas lang si following. Tapos ang lalabas lang si follow. Ganon. So, ang mangyayari dyan, ito, di ba? Position mo na, tapos click mo, nakaganyan na siya. Para pag clinic siya, baba na si follow. Tapos, control D lang, up. I-up natin. Tapos, since ito kasi yung kailangan na naka-mask, drag lang natin siya kay shape 5. O, di ba? Tapos, pag inanimate na natin, ayan na. Ayan. Tapos, liitan lang natin yung liitan lang natin yung text kasi nalalakihan ako. At dahil kailangan talaga natin siya, ito yung isa eh. Kaya minsan naiinis ako kapag hindi talaga siya nakagitna na. Kasi yan yung susundan niya eh. Oh, 'di ba gumawa ulit siya ng another movement. Kita nyo, gumawa siya ng another keyframe na dito. Nagawa ko dyan. Ito, highlight ko. Tao dito. Actually, mm, o edi wow. Ayos ka rin ah. Ayaw mong gumit na. Ayan na lang. Galawin na lang natin siya sa anchor. Ayaw mong gumit na. Tapos baguhin natin yung kulay ha. Yan. Okay, nakikita nyo to. Itong gray ditong part. Pagpunta nyo dito, wala namang gray part dyan. O, diba? Walang gray part. Yan. Tapos, balik natin yung animation natin ha.
Yan. Kailangan may clicking, kailangan merong hand. Meron bang hand ako nilagay dito? Where are you? Ayan, hand cursor. Ito natin. Yan. Ngayon, ang gusto natin kay hand cursor, from the bottom, aangat siyang ganon. So, scale na lang ulit natin. Tapos again, ganon ulit. Magmamat na lang ulit tayo. Tapos, kunin na lang natin ito, D. Yan. Tapos, since ito yung kailangan nating nakamat, baba na lang siya. O, di ba? Tapos, scale na lang natin siyang pababa. Yan. Ngayon, tingnan natin animation, sundan natin. Yan. Ngayon, yung animation nitong si Follow, kailangan, di rin siya muna magpapakita. Yes po, pwede. Lalagyan natin mamaya. Yan. Para magkabuhay naman ang ating mga net. Grabe. Ano ba yan? Nasaan na ako? So, ang animation natin, since, ito, pagkalabas ng Dane sign, dapat talabas na rin yung follow, di ba? So, ayan. Then, the animation should be still. Ito. Tapos, itong size, lagay natin dito. Tapos, i-zero natin to. Yan. Tapos, copy lang natin to. Control C. Pwede tayo mag-copy ng keyframe. Tapos, ito tayo sa dulo. Yan. Tapos, kahit hindi nyo siya i-edit na dito, double-click mo lang tong keyframe. Ayan, may lalabas na scale dito. Pwede mo siyang i-higher. 150. Yan. Tingnan natin ako na mangyayari. O, diba? Ngayon, bakit siya nag-rollback? Kasi, yung animation niya natapat dito. So, para malaman natin, di ba ito na yung ano natin, nandito ba yung animation natin? Control A natin para makita yung ano. Ayan, di ba? Doon na siya nag-move. So, medyo adjust lang natin dito. Tada! Ayan. Medyo malaki yan, no? Try natin. 120 lang. Ayan. Ayan. Then, medyo nagmamadali siya. Gawa na muna natin tong scale ni hand cursor. Para sa ganun, doon na lang tayo mag-a-adjust sa keyframe ni hand cursor after nun. So, after nyan, position, andito kasi siya let's say, dito na siya sa taas. Scale na natin muna siya na maliit. Para hindi tayo mahirapan. Yan. Tapos, position, which is, oh, sorry, I forgot. Alam niyo ba kung ano yung parts? Are you familiar with the parts? Parts kasi is shortcut for the position, anchor, opacity, and scale. So, P is for the position, anchor, rotate, T is for the opacity. Tapos, S is for the scale. Ayan. Kita. Ayan. Para maging familiar lang kayo. Lapit ko lang yung screen. Ayaw. Wowzer sa laki. Mas okay ba sa inyo? Ganito kalaki yung screen para mas kita nyo. Ayan, i-5 na natin. Then, after that, okay. Okay, medyo lumabo siya, no? Paano ba gagawin ko dito? Lumabo yung ano. Bakit kaya medyo maliit o yung scaling ko? Kasi ang normally, kapag sa sobra kasing maliit yung composition mo, halimbawa, ito, medyo maliit. Pagawin na muna natin. Yung nating 600, 500. Ako kasi ugali ko may, parang pag nagmamadali na ako,
ginagawa ko, composition, ay hindi, hindi. Punta tayo sa null object. Para ma-zoom in lang natin. Ito kasi kapag ninal ko to, hindi naman to ano, hindi naman siya ano na. Ah, ay hindi, i-connect ko pala to. Sorry about that. I-connect ko to. Yan. So yung, eto, link. Ayan. Okay. So, itong paglilink kasi natin, kung ano ang gawin ni null, kung ano yung maging desisyon ni null, it's either position, scale, rotate, yun ang susundin ng mga nakalink or parent link dito kay null. Tingnan natin kung may magbabago. Ayan, luminaw na. O, diba? Yan lang po yung trick natin. Ayan. Para hindi na siya, malabo. Labo kasi kanina eh. Yan. Wala namang magbabago dyan sa ano. O, diba? May nagbago pala. Ayusin na lang natin. So, anong bagong size to? 40. So, it should be 0, 55, then 40. 40. And, yan. Then, after that, punta na tayo dito sa hand cursor. Then, the position, baba natin to. Ay, ba't nag-ano? Hala, what happened? Pa-highlight kasi. Ayan. Yan. Tapos, ang kailangan lang natin is magkaroon lang ng motion tong si hand. So, S, liliit lang siya dito para mukhang nag-click. Then, after that, Control C, Control V, which is pwede natin i-copy yung keyframe. Yan. O, diba? Sumakto pa. Ayan. So, almost natapos na natin. Kung may gusto pa kayong i-add na animation dito, dito, okay pa kayo na ano ba natin? Na-covered ba natin yung buong base niya? Well, hindi naman totally buo. May ilan lang. Every lang natin. Ayan. Medyo nakukulangan. Medyo nakukulangan ako dito sa animation na to. Ang gagawin natin, pwede natin siyang biglang liliit tas lalaki. Try natin yun. So, scale tayo. View. Up ko lang to, hindi ko na makita. So, malaki. 0. Tapos, Control C, Control V. Tapos, 120. Yan. Tapos, kunyari, pag medyo na ano pa kayo, parang gusto niyo patagdagan ng effects, pwede niyo namang i-click dito sa may smart term, motion term, smart term, motion term. Ito lang. Kita niyo yung difference. Pwede niyo din dito. Lahat ng mga may motion, lagyan niyo lang. Itong control C kasi, ayan. Pero it doesn't mean na, kunyari, itong composition ni following button is in-smart term mo na. It doesn't mean na mag-a-apply din siya sa loob nun. So, kailangan dito, lagyan mo din siya ng motion blur. Yan. Then, after that, may gusto ko pang lagyan ng effect na isa pa. Dami mong gustong ilagay.
Parang something illusion somewhere here, di ba? So, Control D, taas sa baba. Tapos, medyo adjust lang natin. Ah, mm, adjust lang natin ng konti. Tapos, um, dito, gagawin natin, roundness lang dapat eh. Round. Tapos, tanggalin na natin. Kasi hindi naman kailangan. Tapos, baguhin lang natin yung kulay dito. Baguhin lang natin. Red. Mauuna siyang lalabas. Ganun yung magiging itsura niya. Pero pwede nyo din siyang lakihan ng konti dito. Para ano siya, lalabas pa siya dun sa ano, mag-overlap siya dun sa white. Pero mawawala din siya. Kita nyo? Ayun lang. Yun yung mga simple lang na mga animation na which is makakapag ano naman. Ayan. Ngayon, sabi ni Sir, kung pwede daw lagyan ng sounds. Pwede naman. Kababa din natin to kasi. Control C, Control V. Ah, di pala. Control C, Control V. Right click, keyframe assist, time reverse keyframes. Ibig sabihin, pinagbaliktad niya yung keyframe animation. So, dito may kita mo yung animation mo dito umakyat. Dito naman, baba. Okay? Then, pasukan na natin siya ng sounds. Nakapag ano ba? Sound. Ayan. Tingnan natin kung makakapag-share sound na ako. Drag natin tong click sound. Sabihan niyo ako kung naririnig niyo Click. Dinig ba? Pasabi naman ng yes. Dinig ba yung sound nung ano? Yan. Good. So, para malaman natin kung nasaan yung click sound niya, kasi kailangan nating sumakto siya dun sa pag-click eh. Round, pwede nyo pinitin yung L or pwede nyo ding drop down to audio. Kaso medyo dami lang pipindutin eh. Kaya pinipindot ko na lang L. Then, drop mo pa tong waveform para lumabas yung pinaka-waveform nung sounds. At mukhang ayaw. Ayan. Dito siya eh. Ito yung pinaka-highest note niya, di ba? Tapos dito na magtatapos yung ano. So, nasaan ang ano? Ito tayo. Ito. Tingnan natin pag tinapat natin dito kung sasakto na ba. Kasi dito yung pag-click eh. Para paglabas dito yung following. Natin Sakto? Sakto ba? Yan. So, itong audio levels natin, pwede natin siyang taasan. Sobrang lakas, diba? Pwede din natin siyang babaan. Pwede din natin siyang habaan ng time. Time, right-click mo lang to. Then time. Time stretch. The higher the number, yun yung mas mahaba. Ayan, humaba siya. At nag-iba din ng tone, di ba? So, ganun lang siya. Yan. Para mas may buhay pa, kuha din tayo ng whoosh sound. Good effect. Tapos lagay lang natin dito sa baba. Para malapit lang siya dun sa ano. Ayan. Yung shortcut key para sa instant na nasa top na siya and instant na nasa bottom is Control Shift bracket.
Ayan. Ayan lang. Then, ganun ulit, press L. Tapos waveform. Ayan, kita nyo yung highest no, highest niya na. Sa-timingan lang natin. Sumakto. Ayan. Tapos, pwede nyo namang i-copy lang din. Control V. Ay, nasanay ako sa U. Tapos, hanap natin yung paglabas. Ayan. Saan na siya? Ito ka, di ba? So, ito dapat. Tingnan natin ulit kung may buhay na. Di ba? Medyo ano lang. Pwede nyo naman din hinaan para hindi siya masyadong sharp. Ayan. O, di ba? Tapos, dito sa isang layer ng shape. Sa isang layer ng shape. Ito. Sa isang layer ng shape, pwede kang gumawa ng another layer ng shape sa loob niya. Pero, hindi mo siya pwedeng ma-differentiate sa transform. Kung ano yung shape niya, yun lang din yung isang transform lang yung ibibigay niya sa'yo. Pero, pagdating sa animation ng mga path, ng roundness, pwede mong maiba. So, eto. Control D lang natin to. Di ba gumawa na siya ng another? Baba lang natin to. Tapos, silipin natin yung sa keyframe niya. Okay. O, di ba? Hindi ko na alam. Nasaan dyan si rectangle 1 and 2. At dahil dyan, ang bala kasi natin, lumabas yung rectangle 2 muna. Yan. Tapos, ibahin na lang natin ang kulay. Punta tayo dito sa fill. Actually, pwede dito eh. Nakaharang lang yung floating eh. Ayan. Pwede siya dito. Tapos, baguhin lang natin to. Baguhin natin siyang light green. Yan. O, diba? Diba? Simple lang siya, pero ano. Ayan. Ganyan lang. Ayan. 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 Gusto niyo pa ba? Baka nag-overtime na tayo. Yes, mahirap pag hindi naka-rename. Kaya i-rename nyo. I-rename nyo yung mga ano nyo. O kaya kulayan nyo para sa ano. Para sa ganun, alam nyo kung ano yung magkakasama at magkaka-grouping. Kasi dito, pag group mo kasi siya, ilipat na naman siya ng another tab niya dito. Which is mas maganda, i-coloring niya na. Ayan. Makakapag-download po kayo going to the Adobe website po. Tapos, pwede nyo pong puntahan doon yung mismong ano nila, Creative Cloud or After Effects. May kita nyo na po doon. Premiere Pro, hindi ko masasabi kung ano kung magaling na ba ako sa Premiere Pro. Pero, normally kasi, ang Premiere Pro, ginagamit ko siya kapag may mga videos na ako. Para hindi, kasi dito kasi kay After Effects, more on animation lang talaga siya. Mahirap talaga siya kapag lahat ng video editing mo nandito, bibigat, hindi nagagalaw yan. Free po pa siya. Free siya for 7 days pag trial po. Pero, kailangan din po talaga siyang gamitin. Opo, para pong naka-nest. Yes po, meron. Meron po siya. Um, I remember ako po ano ako noon eh. Nagbabayad po ako ng license noon, mga around nasa 2K po. Plug-in. Crack. Mag-install ng plug-in. Hala, yan na. Sa pagpa-plug-in po, hindi kasi ako sanay mag-ano ng plug-in eh. Ah, Hindi ako sanay. Minsan i-YouTube ko na lang. Yes po. Yes po.
2K po siya for a year. A year. I think it's monthly. Ayan. Tanong natin kay Sir Julius kung pwede daw manghingi ng copy ng webinar. Paano Ah, mag-export? Sige sir, paano daw po? yes po. Currently our webinar po is live on Facebook. Kindly check the Maapi Marupa Facebook page so you can rewatch this discussion po. Webinar po kayo ng... actually, gustong-gusto ko matuto ng Blender. Kaso, di ako marunong. Sorry po. Sorry po, pasensya na po. Um, pag mag-export, usually pag mag-export ako, ginagamit ko yung media encoder. Pero alam ko pwede na sa render queue yung pag mag-export. So, kunyari, mag-export ako. Wait. Hindi ko lang alam kung mag-show ba dito sa home screen. Wait lang At dahil dyan, saan po website kayo kumuha ng effects? Nung idea po? Tama po ba yung tanong nila? Nung idea ng effects? Teka. Plugin effects. Actually, hindi ako marunong nung Alam ko, I know someone na may sinabi siya sa akin na dito sa After Effects, meron nga daw yung parang ida-drag and drop mo na lang. Actually, kasi hindi ako marunong nun, nung drag and drop. Kasi nung natuto ako ng After Effects, more on basic lang talaga siya. So, tinuro niya sa akin yung ito lang, yung pag-ano ng keyframe. Tapos, siguro mga 2023 lang niya sinabi na meron din na drag and drop lang dun sa Sabi ko, hindi ko alam. Sabi ko, kaya yung pasensya na po. Pasensya na po dun sa mga plug-in. Di po kasi ako marunong Ang alam ko lang na pina-plug-in ko yung Saber. Yung paggagamit ako ng mga lightning ganun. Try ko pong gumawa ng ganong plug-in po, yung sa Saber. So, paano ba to? I-export ko siya kaso, Sir Julius, di ko na kasi makita yung, Yes po, ma'am. yung settings. Kasi paano ba? Papalitan ko yung screen preview. Di ko kasi, nakita nyo ba sir yung Adobe Media Encoder na na another tab? Hindi no? After Wala Effects lang. po. Apo, Ayun. apo. Kasi hinahan, Baka nasa second screen yun. ayun nga sir. Hindi na lumalabas yung yung floating. Ayan na, nagtampo na yung floating. Wait sir Um, paano ba lalabas ulit yung Sir, pwede akong magpatulong. At try niyo po ma'am i-click ulit yung After Effects. Kung Po. malabas sa second, yung After Effects ma'am, if malabas po ulit yung inyong, Ayan. ano po ba? Lalabas kasi dapat yung media encoder. Ang kaso kasi, Opo, opo. hindi ko ma-change yung share screen ko. Kasi hindi ko makita yung ko. Ah, oh my gosh. Saan ba makikita yan? Alin ang reshare ma'am? Hina- Sorry po. Hinahide ko kasi yung yung floating. Kaya hindi ko As, makita to. Sorry about that. Di ako you masyadong can share your entire screen po ma'am para Ayun nga. ma-explore niyo po. Wait. Oh my God. Always remember. Napatitid ng itong Zoom aralin ko.
Oh my gosh. Hindi ko na makita yung settings dito, sir, kung saan Nasa taas siya ma'am, yung kulay ayun nga, green. hinight ko nga kasi. Inyo lang po siyang, i-click Ah, yung yun, view. kinakain na ako. Anyway, wait lang. Um, Stop ko muna. Yan, Mo. sige po ma'am. Nagkagulo na. While you are finding po yung sa settings, I will just answer some questions po here on our chat box. Sige po. Yan. For the question po na may webinar po kayo ng Blender or Unity, as of now, we don't have upcoming webinar about Blender or Unity, but we are hoping later this or this following months ay magkakaroon po tayo ng discussion with regards on that topic. We're just going to find some research speaker to discuss the topic about Blender or Unity. So just kindly follow Maakmi Maropa Facebook page for you to be updated on our upcoming webinars. And also po, okay, ano po kaya magandang editor para sa promotional videos? As far as I know po, I think Adobe After Effects, you can use this for video editing, but mostly it is used for animation. So I am suggesting po for promotional video, you can use the Premiere Pro, or you can just, for minimal video editing, you can use Premiere Rush. So Premiere Rush po, as far as I know, it is available on mobile devices and also on laptops or computer. With regards po sa attendance, we will send the attendance evaluations po after this session. So please kindly stay put po muna tayo. So seminar po sa Illustrator, we've conducted Illustrator seminar po last February. So I'm going to relive na lang po yung aming discussion on regards with Adobe Illustrator. So it was discussed by Sir Roland Banyas last February. So going back Hello, kay I'm Ma'am G. back. Yes po, ma'am. Nahanap ko na. Naligaw-ligaw ako. I'm sorry. I'm so sorry, everyone. So yeah, yung nagtatanong po kung paano daw yung tsura ng export, going to file, you can see my screen, right? Yes po. Ayan. So going to file, export, Adobe Media Encoder queue, or pwede naman yung render queue, pero pakita ko sa inyo yung difference. Mabilis din naman dito eh. Normally, ginagawa ko dito is from the composition, which is the follow button, pwede mo siyang i-drag dito sa ME. Teka, nagda-download pa eh. Download, ano pa, nag-open pa. Okay. So, ito siya. Iyan siya. So, kung gusto mo siyang gawing MP4, ito lang siya, yung H264. Ah, ayan, yung format para maging MP4. Tapos, okay mo lang yan. Then, press mo lang tong start queue. Kasi ito, naka-automatic naman tong output file niya. Diretso na doon sa mismong folder na pinagawaan mo tsaka pinag-save mo. Gagawa lang siya ng another folder niya for the AME kung saan papasok na yung mga export. So, click mo lang to, check, ayan. Gana na siya, export na siya. Then after that, ayan.
Ayan, kita mo naka-black siya. Ayan, ganyan lang po siya. Ayan. Kung interested po kayo na kunyari, transparent lang siya, totally transparent lang siya. Pwede niyo i-check po dun sa social medias ko. Meron po dun akong ginawa na tutorial kung paano siya i-export ng GIF siya, GIF, pero wala siyang background. As in, fully plain lang siya. Yun. Pero itong si MP4, kunyari gusto niyo siyang naka-plain lang, lalagyan niyo lang siya ng green screen. Pwede kayong mag-download ng mga background na color ng green screen. Tapos yun lang, export niyo na. Tapos ano niyo lang, i-keylight niyo lang para mawala yung green screen ko, blanco. Ayun lang. Okay naman po ba sila? Satisfied po ba sila? Yes po, pang-export po siya. Pero alam ko, nung kailan lang, try natin i-export galing. Itong render queue kasi is exporting queue talaga siya ni Adobe um, After Effects. Pero kasi nung before, wala kasi ako makitang H2 ano dito, H264 dito. Ang nakikita ko dito parang MOV. MOV is so laki, sobrang ano talaga, ang bigat nun. Kung kakailanganin mo ng video na, yung video na malinaw talaga, MOV. So, ang MP4 is parang baby lang siya ni MOV. Compressed file, kumbaga. So, ito try natin. Tapos, output mo, ayun, kailangan mo lang i-specify dito. Ayan. Kunyari, ito, output mo, save. Ayan, di ba? Tapos, teka, nakaharang yung, ayan. Ayan, render mo lang. May bago na pala, oh. Queue in, that's nice. O, di ba? Yung mga bago tayo na-discover. Ayan, yung cute naman. May ganyan na siyang may tunog pa siya. So, visit natin tong deck. Tingnan natin kung pumasok. Ito ata. Tingnan natin yung oras. 3:38. O, ganun lang. Pareho lang din po siya. Ayan. Okay. Kinuha din niya na pala to. That's nice. Yun lang siguro yung difference niya. Kay media encoder kasi is hindi niya nire-recognize tong gray na to. Unlike kay render queue, nire-recognize niya na to. So pwede na palang pwede na pala siyang maging solid. Kasi para kunyari sa media encoder, para ma-recognize niya yung background mo dito, para hindi siya maging black, kailangan mo pang maglagay ng solid color. Dito talaga, i-recognize niya yung kulay. Sample, file, export, media encoder. Ito siya. Tama ba? Hula-hula na lang. O, tama nga. Ito nga. Diba? Pagpunta natin dito. O. O, diba? Ni-recognize niya yung color nito. Basta may solid color ka lang. Ayun. Yay! Move is equal to log. Oo. Oo, bigat niyan. Kaya gumagamit ako ng kunyari, may mga video edit. Ginagamitan ko siya ng isang application para humaba. Ayan, thank you po. I think that's all na po dun sa Kasi baka mag-4 baka mag-4 o'clock na po tayo, 3:40. No worries lang. Okay lang. Thank you po so much. Ayan, so I think, thank you so much po, Ma'am Dane, for your discussion about the basic animation using Adobe After Effects. So it is a very relevant knowledge to each and one of us to know about
this kind of application that we can use for our video editings or video editing projects. Opo. Actually, ano lang eh, yung pinasok ko noon dati kay CNA, I recall Sir Fertz pa yung teacher ko noon. So, um, bless him, si Sir Fertz. Basic lang din yung tinuro niya sa akin. Pero, ayun, ah, madami na din ako natutunan dun sa basic na yun. Talagang ang layo ng ano. Ano? Nakakawa ba yung energy ko? Kinukuha ko lang yun sa inyo. Ayun. Yan. Nakakahawa po, ma'am. Ma'am, again po, can you add me po as host so I can share my screen? Oh my Ayan. God. Ako, baka habulin ba tayo nun? Kumain na po ako. Ayan. May Okay. kailangan pa ba akong gawin, sir? Ma'am, can you please add me again as host? Oh, sure, sure. No worries about that. Okay po, Make so go. host. Check ko lang po yung ating chat box for some questions if we have. Thank you din po sa lahat po ng nag-ano po, nag-register po dito. Thank you po talaga. Okay. So checking. Ayan, okay po. So thank you so much po. So again, if you have any questions, kindly put it in our chat box so we can read it and have it answered by Ma'am. Ay, parang Okay, sir, checking po. may nakita akong question dito. Parang nagtatanong siya kung pwede daw ba makuha yung file. Tama ba? Tama ba? Instruction. I think ito pong recorded. Recorded naman to, Ito sir, pong 'no? record. Yes Pwede po. naman. You can check po yung record natin sa Facebook Live ng Maami Maropa. So makikita niyo po ulit siya. You can rewatch it on our Facebook Live or I'm going to upload this, the recording. Yung sa ano naman po, Shocks. yung sa file, pwede ko naman pong ibigay. Pero yung logo ko lang, yung may babae, yun ang di ko po mai-share, sorry. Pero pwede ko po siyang mai-replace ng iba. Para ano, may guide lang po kayo. Okay po. Yan, we have instructional videos daw po ba, ma'am? I think pwede naman po ata ito, sir. Di ko nga lang alam. Yes po. Mm. Other than this, ma'am, do you have any tutorial videos po? Yes, yung sa TikTok ko, meron din to, yung session na to sa TikTok ko. You can visit my TikTok page. I'll just pull out my TikTok site. Wait lang po ha. Mas madali kasi ito kung sa phone ko nakukunin eh. Wait. I-share ko lang po dun sa chat. Kasi meron na rin po ako nagawa na video doon. Sige po, sige po, ma'am. Yan po, with regards naman po sa ating certificates, so certificates will be sent on your emails from 3 to 5 working days. So kindly check or stand by on your emails po or kindly check your inbox or spam. So after 3 to 5 working days. So from Miss Rubina, okay, so Miss Susu. Yes po, we will have another webinar like this this coming May. So kindly follow our Facebook page po to see yung mga upcoming discuss or webinars po namin.
Ayan. So again, if they have any questions pa po, clarifications, so if yes po, we're going to give you the attendance later on. Yan. So again, if they have any questions, clarifications, kindly send it on our chat box. If none, kindly type 1. So we can proceed on our next agenda. Yan, okay. So I think they don't have any questions naman. Yan. So chinat or nilagay na po ni ma'am yung okay. Ma'am, resend nyo na lang po yung inyong chinat. Natabunan na. Oo nga Okay eh. po. Yan. So, Okay lang. okay. So for the record of the meeting, you can rewatch the live video or live on our Facebook page. So you can check or rewatch the video. So, okay po. So, I share my screen. In terms po for, yes, we have a certificate na may offer, but I don't think or depende din po if you can convert this into CPD Sa units CPD. because for CPD units I think po ay kailangan pa po for the PRC ng recognition ng PRC for it to be counted as CPD units po. Okay? So but nonetheless, you can use your certificates as your proof that you've attended an our webinar this afternoon. So with that, okay. So let us first have the awarding of certificate of appreciation to our resource speaker this afternoon. So let me first read the citation of the certificate. Okay, so wait a second. Ayan, so for the certificate of appreciation, certificate of appreciation is hereby awarded to for sharing their knowledge and expertise as resource speaker in the conduct of Creativity 101 webinar of Multimedia Arts Association of the Philippines Mimaropa chapter with the topic Basic Animation using Adobe After Effects on April 20, 2024, given this 20th day of 2024 via Zoom and Facebook Live. Signed by yours truly and Dr. Elizalde J. Duran, MPT, FRIIT, the National President of MAAP Mimaropa Incorporated. The Certificate of Appreciation is hereby awarded to Ma'am Chardane Eda Martinez. Thank you so much, ma'am. Thank you Ayan, okay po. po. And so it is a very great discussions po and we are hoping that our participants learn new things about the Adobe After Effects. So this will be very, very beneficial to all of you if you are in the creative industry also. Yes, we are looking also forward for more discussions like this. Okay po. So for the announcements po, ayan. Okay, so be MAAP Mimaropa member. So if you are residing in the region of Mimaropa, so and if you are in creative industry, so we are encouraging you to join the MAAP Mimaropa. So you can just kindly scan the QR code that you can see right now on your screen. And okay, so you need digital signatures. Yes po. So we use PNPKI po on the digital signatures. And again, for the certificates po, for a mass production, we do not use a digital signatures, but you can verify the certificate by just scanning the QR code that attached to the certificate. Okay po. And also, ma'am, do you have any announcements or social media to promote? Oh, yes. So, ayun nga, I have
two social media, which is sa Facebook and yung sa TikTok ko po. Medyo mabagal lang akong um, medyo mabagal lang po ako mag-upload ng mga new topics kasi hindi ko siya mapagsabay sa aking normal life, which is the work. So, pero dun sa mga latest na may ginawa ko, may latest dun kung curious kayo, if you are familiar with the Arabic text, um, kung familiar kayo with the Arabic text, merong way para makapag-edit kayo ng ng tama using the Adobe sa using the Arabic text. May kita niyo po yun dun sa TikTok and Facebook socials ko. Ayun. Ayan. Okay po. Thank you so much po, ma'am. Ayan. So, for the individuals who are residing outside Mimarapa, so you will all receive a certificate as long as you fill out our evaluation form. So, this is open nationwide naman po, or any participants from other regions. So, you are welcome to join our webinar, and you will receive the certificate of participation for this. So we are also inviting everyone to follow our Facebook page. So kindly follow Maagmi Maropa, DICT Oriental Mindoro, and JCI Taytay, and also Insal Marketing Corporation, for you to be updated on our upcoming webinars. So, okay. So for the evaluation form po, ayan. So, so as what you can see on your screen, so kindly fill out the registration evaluation form rather, for you to receive the certificate that will be processed from 3 to 5 working days. So again, okay, so I'm going to attach the link on the chat box po, or on our Facebook naman po. You can scan the QR code. So you can just scan the QR code or screenshot and go to the link to have your evaluation form po. So again, this is Julius Atensa Ala together with Ma'am Charday Martinez, and we are hoping that you've learned new things and enhanced your creative skill together with DICT Oriental Mindoro, Insal Marketing Corporation, and JCI Taytay. So see you again po on our next webinar, and that's all po. Thank you so much po for attending. Thank you, everyone. Bye-bye po. Thank you, Sir Julius. Thank you. Thank you, ma'am.